Tigas na. Natulog! Puta Manila. Huwag yung overload. Wala kang pagdawon. Wala kang pagdawon. Puta, wala ka mga restaurant. Ayos. Yan. Ah! Ang galit. Tubig siya eh. Ay, Heather! Bukas na. Yan. Oh, ba't ka lang? Lambo. Again.
kasi ikaw mo Balik pa yan. ano yan? Yan. Ay, oh, laksa mo. Yan, dumadaan. Ganun din ako. Yan lang. Dumaan. Hello everyone, today I'm going to show you how to make fish and caramel. Dati naluto ko sa lakay, 1,500 na fish trays, tapos 5 na tray na fish. 30 billion. Yan na fresh. Tapos ay ng tray. Yan ang mga tray na. Okay. Balik ka ba? Saan mo sila i-drop ko dito? Ah, kaya lang. Hindi ko alam. Pero wala nga. At guys. Soon, magpapagod ako. Ipapabakalan pa niya rin ano. Si Jeff. Kaya ko. Hindi ko yan. Maganda ang matango. Ay, oh. Ating bayatan. Direksyon, consider, oo.
Masaro, nakay mo sa kasi. Iya mo dati. Tulo. Hindi na naman dapat. Oh. Si Jay. Oh, ito. Ay. Ano siguro? Kasi ganun. Diba? Ganun, wait. Pero ito mga bagsa. Wait, kung kita bisa deh. Monggo itu mag-cake. Dapat sutik ito. Wilson. Tatanda ka nga yung kaning magada. Ako ito kamay ito kapirap nga pinugod video. Magkano ka ba? Magkano? Ben, pwede. Sabay naman yun. Okay. Para di ka alam na yung sila. Ganun. Yo! Ako sa nawala. Basta ako. Pwede lang. Kasi ka lang, baka pili ka magpalit na ako kanina. Mas kita ko, kapasa kita third ako. Hindi ka ako. Wala. Hindi ka na. Hindi pa rin pa. Dalawa, dalawa, dua, ilo. Jadi ko na puro na din. Para daw tayo. Oo, nasa tayo.
Hindi ko yan ang papa. Wala siya. Papa ko. Tulog ko ano siya. Gift baba ko yung ano. Diba, ito tawa ko na yung skin ko ito. Well, kung sana doon itin, sana wala pang nag-up na doon. Yung sa Kumakain din pag traffic ko kumakain. Wow, eh. kaya ako ba na huli. Ano dito ba? Ha? Yan. Na, ba't Uy! dito? Ba't dito naman? Ito. Ano, material lang? Boss, Pera. Bakit mo ba? Ano yan? Alam ko lang, kanito 60 po po. At mo sila like, dalawa ka pag-ibo. Mga ibok ng mga utubo na pagdating sa wala ko na tayo sa pagdating. Wala may pagdating ko naman. Aba, nakawan ko. Hindi ko sa mga nakapa. thanks for the turn. Nagpag-booking mo ito ko na kulit ka. Or yun ito was, very good, no?
Uy, sakto. Woo! Oh, unti-unti ako. Ay, hindi ko talaga. Ano ba ba? Tama na lang. Wala ko yung sila niya. Oh, gusto ko na muna. Gusto ko na ba? Ito mo. Maybe na kasi dyan ka.
Hindi nga lang nag-ubus, pinatan ni Siri. Ito yung kakalitan na. Ano na, sir? Ayun, no! No, no, no. You got to. Ako'y nag-aalala na papunta dito sa Marinduque. Ayaw na balikin mo ito. Ako lang may magawa. Hindi ka matay. Ay, dito mo ba? Wala. Maano pa? Bigyan ka na. Oh, yan din. Nabawasin ko pa naman.
Sa akin na bro, iba. Diba? Okay. Kuya, yun. Blue house, blue house. Blue house center, blue house. Yan na, nagka-record mo. Siwakan mo. Turn, turn. Kung hindi niya po pa rin. Kung hindi makahi. Hindi siya na. Yan siya na. Hindi naman tayo. Hindi ka na. Ano? Eh? Kaya na. Hindi kami nag-iwan. Vlog, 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 vlog. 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 Ayaw ko na dyan, ayaw ko na. MVP yan. Like naman nga dyan. Uy, wait. Okay.
Ano yan dyan? Date mo ba naman yung mga kainan? Ay, anong ganyan mo nito? Ako yan, Nene. Hindi ako maaari na hindi, meron pa ako ginagawa sa mga tapos ay mapaganda sila sa
Utang pagkais pang kamay na yun. Yan. Alin yan na po, sabi ng alin. Tama na nga yung si CJ. Wala na kapay pa kung tuwa. Wala na kapay pa kung tuwa. Sino dyan? So, O, taglay na. Yan. iso. Kaya ka ng ano na gadal mo. Pakuha. Tama na nga yung... Ano kaya nga yung isip? Tapos na? Tay pa. Yan. Yan, pagkatang. So, ano po ba tama yung nakakanin mo nga din ako. Wow, sabay na nun. Tomato, tapos hindi ko ako kaya mga Ano ba yan?
Sige, bro, bitawan. First ba dito? Okay, man. Ito ba? Ito. Bukang buraho. Paano? Pahingin ka na. Eko. Hindi naman na. Ano ko, ito naman na akong G. Ito iba.
Piso ka ba? Anong nawa ko? Dalawa ka piso. Okay po. Hindi ako rin nabuti. Ang sunod isa pa na. Ang sakit. Ikaw lang, baka naong durmo na ito. Tama na, Ulo, be, ako na puti ka na makawag si Bel. Bukang galing. Hoy! Kaparan. Ano ba, si Bayo? Tangay pa sa kuya. Ay! Wala ba rin ako na? Bayo. Sa kamatay. Iso, puta na ko na nga yun. Uy! Tawa ka nga yun. Wala na ako. Matigil? Paano? Pati ba yun? Gini? Gini? Ayok ka ba? Wala mo?
Tama na nga yun. Out na dyan. Oh! Totoo pa. Kasi ano wala permiso? Ha? Wala mo! Wala ba ito lang ito? Madali mo nang tayo ko ng DJ. Kami kita na. Episo ka ba? Kumbaga sa akin na dati ka pa ng DJ. Hindi ka pag-generic na ako para matakalis na ako. Sabihin, Ako lang gusto yun. oh, G na. G! It's okay. It's okay. Kung ka na G pa nga yung magkagal nga ako nga yung I'm so lazy. I'm so lazy. Hindi ko mangahit pa mag-game. Woo! Pangakangahit pa. Woo! See, the strongest is mine. Ah! Pagkakutak mo lang kahit siguro. Ano lang, pagkangat yan ang hindi ba yan? Out na save sa to, shit. Kung yung arba ka ni Bok, forma ang bubo, forma ano ka lang. Hindi na lubod yung pansin. Tulog ko, hindi ko. Nadali na save.
Good night.
Pumunta naman ako. Pagsabi ko nga ako papapunta ka pa. Papunta to. Sa'yo na si Siswin. Kuya, basta na sinin. Talong ito. Si Camille. Hanggang nag-space ako.
yung sakit. Ito.
Job. Eh, sige. Sige na. Ay, iyo ito sa girlfriend ko. Tama. Tama ito. Kisay pa. Kisay pa. Dahil naman. Sabi mo ito pa. Wala man na pwede sa sikyate. Wala man. Hindi ka gumano sa Ayan. Para makasama ko. Iyan sa natin pinapress niya. Laro sana ba dito? Nasa ba dito? Mama. Ate. Kay tapos na yun. Iyan. Kasi pagkadaraan mo yan sa ganito. Para tele. Think ang kung ano sa career.
Ano, ano na? Ano yung ulo ka na? Hindi. Hindi. Hello? Hello, sir. Nakikita ko. Kaya na po kita, Ben. Naging ka na hapon. Ay, ako. Naubos ko sa bako pang aga. Wala pwede ako niya daw hapon. Oo, wala ako. Gusto na sa baba. Wala. Amay yung nasa, ano, mga taga-ibong mga nagpuro at sa bagong aga. Sa aga? Kaya ang paon mo sa aga. Sa manong oras mo paon, paano kaya pag-agyan? Nagpapala sa mula. Para ice cream. Nagkarama yung magkaroon. Alas 3, alas 4, alas 5, nagkaroon na. Kasi kami nga po, ang mga ang nakita pa sa Manila, 12, 15 ang album. Kung sa aga, tawag-tawag ka para makikita ko bangko dyan sa Baguio. Turo ko lang ang yan ako. Para man kung na-reservan ka ng 100. Hindi baga, kaya na ni arama yung sindang. Yan, dapat magwalat ka na para sigurado na napakino. Paglae, talaga di ka kaunin na sa iba. Mala, so sabi nga ni ka lang mabalik pagkaaga. Oo, dahil niya magbinalikan. Kaya sige pa. Ayan pa, ayan pa. Salamat po. Nak-send mo na? Pag mga pag naya po, ano ba? Sabi na kasi, ano yung lipo? Anak ko na pero Ano ko pa nang may makakain pa? Eh,
Ay, ate! Tawag sa lulong. Kita po. Sabihin ako dito. Puro sabihin ako dito. Promise! Dahil na ako. Lawan. Ay,
Manot ako. Bombay. Mata. Ako nung pandi ba? Nakakadamay ko. Alam ko rin. Pag-iinig sa tigan ako. Pag ito ka, tigin-inom. Sa kalong. Natin! Puro tinidor. Eh! Eh! Ate! Su! Pag di yan nagpara pa tao! Eh, ito sa natin! Wala pa kong pakanagi! Ano? What day? Na-open na lang sa video. Ano lang, ang phone. Nakasipin din sa ano. Alin ang laro? So kasi ang laro ito. Eh, wala na yun. Ay, Jane! Alam mo, nagpara-scam ko sa mga ano, sa mga wala niya lagi sa robot ko. Nagpara-scam ako, sabi ko, donate me 6 stars, donate me 7. I will donate you much more than you donate me. Donate ka na kasi ganit sa mali. I-report ko daw kayo babae. Sabi niya ka, you are a scammer. I will screenshot and I will report. Sabi ko, no, very scammer you. Di ba doon nakaga? Te, ispinan ako dyan, te. Naghahanap pa nga ng pira. Pwede ka na maka-spin dyan? Mga ka? Naghahanap ako ng pira. No. Nakatigalan mo ako? Ano ka, pag-ibig natin oo, sabi mo, pindot. Magsabi ka sana. Dito sa natin. Wala ka. Look ka. Look. Look. Look ka talaga. Like ka na mga ako dito. Maliit mo ako dito. Uy, magkakapicture na ako tapos uy, tignan mo na ano wala, ano ba yung next inalaw ko? Eh, ngayon nag-shop dapat oh, ano, parang noon, oh, na,
naman ang puso. Ma! Ay, no. Ay, hindi. Kaya ko na nag-skip. Ano na, ulit na. Na. Yan na, thank you na naman. Ano kumain ako? Guido! Guido mo! Kasi ako suga doon. Uy, magkakano wala ako dyan. Magkakano kayo niya. Magkakano kita ba niya. Magkakano po na kayo niya, T-Rex. Yan ang ano. Hindi man nagkakasari kayo ni Gravity. Basta, ilan na ako kayo. Masugay na lang ako. Lapak kayo. Gusto niya, magpata mo, man. Kasi wala pa ako. Tapos kunti live. No. One minute, oh. We're gonna join.
Ito po yun na una. Pero tayo. Iba kahit ako, eh, nakakalaw ko na naman yan. Hindi naman lang nagsusukat ang konti nga, 500 plus. Ay, tama ni. Mas ibabat ako sa nakita na ako. Wala akong ano. Wala! Ganyan. Paano nangyari? Oh. Ay, bawal ka. PVP ang kami guys. Dali na, Tawon mo yan sa maka. Ano kita? Hindi oh. Kita tutulog yung. Breaking texture. Hindi oh. Ano? Uli lago to. No, uli oh. Boss, na magturog. Uy! Uy, sama! Ako naka-install ka na.
iwan o. Hindi makawandiwan sa motibalon. Yan, kung tayo magtatangali ako, may dumanan ako. Ay, kumakas. Waiting. Wait. Maninsan na ako, mandurog. Dadali na ako ng karawal. Oh? Kaya kung oh, tignan tibay ko naman. Kamukha ko. Matikain mo naman. Ay, hindi na ako nagtutawag. Hola! Ay, pinatiruan! Ano na siya? Hindi ko, mag-discuss na.
Buti ka lang.
Ay, biyan. Yan. Igual.
Ano, kalaban nila sa kapila ko. Kuya di ganda, pinamuko. Ano ko, kalaban nila. Moving to Lily. Ano sila? Ang gawin mo, ano, first game? Oh, Tapos, laro.
Hindi ka lang ipamanap ito ngayon. Hindi mo naman ito ngayon. Tapos si Ba, kung ba kaya ang kayo doon. Kaya ako pwede. Ano ka na siya mo po lang kapag may mga kapabalik ko na rin, ba? Okay? Ha? Okay? Oo, basta puti. Paano na nahilo? Halimbawa, kahit ang pagkarin mo, hindi mo lang discount, tawag ang kurinta. Halimbawa, kahit ang pagkarin mo, kasi po, pwede po ka, pwede, hindi mo tanong ka, kasi naman, pwede, ito kayo mo kasi pag-gate, isa, idea pala, pwede, pwede rin, ito, so ako ni, kita, ano, kuya masaan dyan ang ano, mga rong, masasakit lang. Bago ako, ang marong mas na bukod pa sa ibawang yung mga sa mga mga pagi pa ang pagbakata rito, pasangat mo yung mga rito, yan, ano, yan, dyan, bawa sa pag-nagdat yung may tumabayo ka mga, tindahan doon, may sikong Joe, bago ako, ako kung pwede, pwede para mag-iwas na. Ito ka kaya ito. Kaya may kahit mo panay, ito, bubot daw ito. Oo, pwede yan. Kasi pwede pero parang, hindi ko alam itong hindi ko alam itong ano, apelido. Basta yung nandiyan. Luwag na? Oo. Bisa lubos Jero. Parang ang araw mga kuya ang dumapapte yung sa balik din ng Pope. May palaw ka kasi sa guard. O, ang araw, bago ka mag-take-off duwan, tindahan ba rin dito na sa kanila? Sa Kulao na ako. Kinakabay nila ng buwan sa bahay ng Pope. Hindi ko pa rin sa si Gumarayan, hindi mo sa tama. Awal ko pa ako sa balik. Awal ko pa alapit ka, bakit na dyan? Kunya kahit ikaw. Kayo, wala ko yan, discretion. Yan mo lang ako. Ikaw, yung basa na. Magdapi, gitna. Paano mo ito? O paano ba, ano po? O ba, o pag iba tayo, ang dako na. Kaya ito, mag-arjan, ano rin ito? Gamit ko nga kin pagpiling. Oo, kapag-yan.
Tawa. Open tawa. Ay, open ka dali. Hey, si Iron. Sa pinto ni. Oo, hulog na. Paano yung kapalang si CJ? Sabi mo, open sa pinto ni. Open sa pinto ni. Nakatapos magpipindas sa kuya. Nakatapos ka. Mga panalangin pa, sana ay matupad. Anong gusto mong ilingon ni Ron? Roblox. Roblox. YouTube. Wala ka daw. Bakla. Ay, kuya, kuya. Gusto. Ayan. Mga panalangin pa, sana ay matupad. Ya. Ano tayo na ako nagtagal mo ako doon? Hanapin mo. Kasi ko, kasi punta ka. Sige, punta ka ba? Dali na para. SpongeBob ba ganyan, Aaron? Hindi, gusto ko. Eh, daw. Ano? Dali sa pamukos. Yan. Pamukos sa daw. Yung ginamit niya. Pamukos talaga ba yung mga daw? Doon sa ibang kating doon sa See? ay, hindi ka na safe. Sinunod naman. See? Password ko sa Yun! okay, so those. So, ka man na, bumalik ka na. Pinapil mo? Para kasing kumanak kami. Pinapil ko ang pandok mundo. At Daiman! kawan. Daiman! Daiman! Oh, Daiman na. ah. Magtulong sa mga mga bilang ka pa dahil sa lima. Ayaw ka sa web, pa-start man. Out naman sa, ano, sa break. Hindi na po ako.
Ang basta ko. Inilog nga, mga pag sa plato. Like ka na, tinimpla. Ang honey. Ngayon, parang mga ito, parang nasusot, yung mga seasoning. Tapos, sinago kung ano. $1,000. Sigurado siya. Nga, 57.
ganito niya. Patay ko. Siyempre ko naman. Ito pag ano. Sa nila. Sa akin. Dahil lang po sila ay. Ayan mo, labas mo. Ayun, dahil ang mga yan! Sadam! Mga tabla. Bumagon. Alam mo ako na sa dere mo. Alam mo lang kung tumatulog. Unang pagkatilawas mo. Mabalik-balik na tulog mo. Ano ba ang kanta? Ano ba ang kanta?
Kaluto ka ng mali. Bago ka italig mo. Hindi ka lang kaluto. Matalikot ko na. Ha? Nasa thermal body mo. Nasa thermal body. Matalo ka. Sabi mo madalig dito. Matalo ka. Di tayo. Mga nasa dito. Yan. Ay. Hindi mo baga sa ano, laba, ano, Yan. tagas, o hindi ito mata, maging labaan. Labaan na naalam kami, ano, ng tubig. Kasi yung mata, hindi ako'y naaanta. Bibig ng ganda, pero meron nakanda. Sayo mo sa iba, gusto mo kay Enagay. Enagay, alam maigay. Kasi pwede ko minsan at nabili. Tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok, pero nakasensige. Yun ito. Kapit niya kung yung naging ito. Pwede magunta.
Yan pa yan. So, 2020 ako. Ano pa kami video so ano pa ba kami? Sorry, nakabit. Akhir ka paligyo. Jadi itu mainnya. Baka pa ko ba? Kamu lang. Nakapayos ko na rin na ako. Ikaw ang tawag sa akin. Yung kapalit.
Meron mo, ano? Lada? Ganon mo, lada? Ano pigluto mo? Wala ko, pililit lang na ito mo. Pagluto sa ito ko. Nakakagawa ka.
Yan, bakit namin isipin na yun? Yan, bakit namin isipin sa aga? Hindi. Did you know that there's change? Kailangan daw po para sa lupa. Ano kasi gusto mo? Kalaban nila doon. So, ang init na mga kawas, ulit-ulit tapos. Doon na gusto. Alam mo kayo kagawa? Bakit na naman ito?
kami doon niya, kami na, hindi mo magkalaban. Dapat mo kaya magbibili yan? Dalawa sila kaya na. Hindi ko pa sige.
Duwa po kay ni Kuya. Gusto ko puntahan. Diba? Ako sa doon. Pero, Ano hindi? Patilikod o ang pagdala? matilikod po. Hiwalay. Mag-iba. Diba mag-ele? I think sarap po yung bad paper. Ay. Pero, ako ba? Buat ako. Wednesday. Saturday. Time lang. Yun ang nito po. Oh, Open sa to. yun ang nito po. Open sa to. Usak kong dis. Oh my god. Kailangan mo yung sa bibig? Ayan, oh. Hindi po sa pamilya. Ako may asibit, kailangan mo yung asibit. Hindi na wala kang kaya. Kaya na ito kapi ko.
ano, naligaw ko. Ah, ano yan? Ano yan? Wala. Totoo ko, nag-ibong ano ko. Ano yung sinabi ulit? Ano ito sinabi ulit? Ang nalagay ko pa, wala akong kaya na yung Robux na stay. Dawit ang account ko. Ito lang. Ito, lipstick. Ito last to remain. Lipstick. Lipstick talaga? Ano, konti. Na ino. Nagaganda yun sa ano. Sa tubig. Na yung pinipili-joke talaga. Dalyog lang ako dyan nakapalibin. Isipit ko raw di ka niya. Parang pag bumaon is mo kaya ka dyan tatanggalin ko. Ano pa? Parang magayon na rin kaya madali na ako makapalibin. So, ganun po pa. Pero kasi, halay ka pang ano. Ano po daw wala? Ano pa na kami yung Robux dambar hindi. Ano pa na kami Natin mo din na lang mga kwento na binili.
Yung tama. Huwag na naman iyak. Huwag na naman iyak. Pero yun ang minasa. Makaiyak. Hindi, kita lang ako yun. Doon mo buang. Oo, bakit? Ayun na nga din.
Diba? Maganda ko.
Hello, hindi na may video. Video. Muna siya lang kung May pabayaan mo dyan, matingko mo, medyo matingko. Bakit yung magulag mo? Pabayaan mo na lang. Bakit yan? Huwag na sa tuloy. Go to you. Grabe. Ma'am, go! Go! Hindi mo na lang. Malaki ng ulit. Ano ang ulit? Lugar naman yung lugar ko. Lugar naman. Tumingin ka. Madilim na sa nakamumoy na ano. Yan, magkawa. Ito na magkawa. Madilim pa mo dito. Ito, madilim na dito. Sige lang po. Size na. Ito. Gampang ito. Hindi ko malagay sa phone. Dito na ako po. Ano lang naman?
Sige, doktor. Depende kung ano kaya. Pag-uusap ka. Eh, sa pagbubuto ka. Depende nga yung ano. Tapos nakamay magamit. Para makamit. Ay, yung mga skat lang. Ay, yung tapakawan. Yan, para. Alam mo mo mo. Ewan mo. Hindi ka kanina, hindi ko nagustuhan. Buang.
Kaya ako, sinuto mo. Ako, ang pwede mo, ang gusto na kayo, wala ko na tawagan. Ano talaga mo gusto mo? Kasi wala ba talagang na ako Bawal dyan na itambag ng puso. Wala ako. Papansin mo sa akin, ako namin ng pizza, lang yun na wala pang ilaw. Hindi talaga, hindi ko alam na. Wala ko man ito doon. Wala, may iwan sila. Baka na, hindi mo naman ito. Hindi, tapos, yung naman pala, ngayon na lang boxing. Kung yan na po dito to. Diyan na ako dito. Pero ako nakalagay na ito. Wala ko. Makawit ka mo.
ba kung ano na ba?
Next one. Start. Pag ano? Alam mo, Ganito na. Ano? Ulit ang sunod. Pagkabukutan na kamo sa akin, mawag.
para sa nakatama. Yung bata, nandito. Ano, may maglaban yan. Binabaga ba yan? Hey, nakapit ka na, Dre. Ay, naka.
May buka pa lang. Sain! Sain! Hiling-hilingan ko. Ayun, kaya ko buhay lang. Paano mo nalaman na ito? Alde, bundok.
Sigon-sigon na lang, no? Ha? Hindi mo na ako nakikita. Kaya pinakasalit.
Madamati.